Bantayan Tower. Ano tawag ito? Yung kanilang watchtower dito na ilang taon na ba. So ano mga bida-bida, welcome back to our classroom. So yun na. Yung La Union Loop naging makikikain kami dito sa loob. Uninvited guest. Yun nga, kailangan namin mag-undergo ng triage. So, dito kami ngayon sa kanilang health office para mag-comply sa kanilang triage dito. Akala namin makakalusot kayo pupunta sa Santol. Ano ang tawag doon? Hindi, sa papunta doon sa tourist spot dito sa Santol. So mga nagkapag-exam ang mga to. Entrance exam. Dito tayo ngayon sa bayan ng Santol dito sa La Union. Kanina medyo nasita kami doon sa tourism office nila kasi napag-alaman nila na we are living outside La Union. So pinapunta kami kanina sa triage nila. Kala namin kung ano yung mga gagawin. Health declaration lang pala. So now we are now clean. We decided to come clean dito sa we are free to go. Let's go. So, nandito tayo ngayon sa Bilagan Road dito sa bayan ng Santol sa La Union. Napakadelikado ng daan sa mga motorista at lalo na sa mga nervyosong katulad ko. Tingnan nyo yung kalsada, mamaya ipapakita ko. Kung gano'ng katarik yung daanan, medyo delikado talaga siya. Sa pagpunta dito, hindi pwede yung mahinang loob mo katulad ko. Kanina, akala ko hindi nakakayanin ang motor ko yung pag-akyat kasi sobrang tarik. Hindi siya katulad ng daang kalikasan, hindi siya katulad ng dun sa Maliko. Medyo matarik. Ito talagang matarik talaga yung daan eh. Kung mahina yung motor mo, hindi kakayanin dito. Yung motor ko kanina pag-akyat, nasa 20 na lang yung speed eh. So, kinaya naman yung Takeshi and I am proud of it. Let's go.
Yan na yung isang bida-bida namin kasama, paakit. Makikibalita muna siya kung pwede dun sa pupuntahan namin. Wrong number, paakit naman na. So pupunta natin ngayon yung falls. Ewan ko kung true. Ewan ko kung true yung falls nila dito. May pa-falls sila dito sa may Santol. Pupuntahan namin ngayon since nandito na tayo sa sa Biligan Road. Puntahan na natin. Let's go. So hindi pa siya maayos yung kalsada dito. So kakaiba yung mga kalsada dito, sobrang tarik. Inaayos pa lang yung mga kalsada dito. Sinesemento pa lang. Under construction pa lang yung kalsada lang dito. Pero hirap. Promise. Pag naayos ito, pag nagawa na, mas mahirap yung kalsada dito. Ito yung pa-falls si Mayor. Mag-desisyon na kayo kung gusto nyo maligo. Anong oras na? Decide na. Nandito na tayo. Decide na. So that's the wrap, everyone. See you next meeting.